Kita-kita yan sitwasyon na may hindi na daw may baga may misita. Bagayan na nakarecover kita pero di rin pagod baga kuan katil. Ginungdum. Oh hi mami. Oh mami. Sorry. Hi ma'am. Tatagang ko yun bukat. Di man. Ini yatag ko niya. Uli talotin ikam. Tangkay dawi. May kala Darwin. Hindi nagatagay yung bukad. Hindi na naiilin. Oo. Amin din yan kanan kuhaan nga. San Miguel. Ito ngayon din mga inuwaw. Tuman. Free transport na inuwaw para mga senior citizen. Amin din yan kuhaan. Ang junction. All Souls Day. Yan na. Baga night view liwat. Logad daw may pasugad pa. Ay kita yun na plaza liwat. Oo. So kanan na pagkunlatan kanan mga Yolanda ini. Tilalis ng Trimolor, delete for picture sa na pagdipiteris in peace. Amen. Marami din kanan Yolanda liwat. So may dito sisingan nila gihap. Bisita nga ni kaya naman din na plaza. Good afternoon. Ay, mapahinga ko loob. Good afternoon. Today is November 2. All Souls Day. Kanina baga kung tuloy nag-research kita sa Google. Ano ba karisig yung All Saints Day at All Souls Day? Ada kayo na akong dahil ginuna. Kunahin kita mga parking. Ano daw? Pero yung pagimangro kita, mamili kita yan sitwasyon na may hindi na daw may baga may misita. Kunahin kita mga parking, abot pwede na din Hala daw. O di nala kanda ko ora di kita makaparking kanda Pinoy Sizzling. Okay. Pinoy Sizzling Grills at iba pa. Sige. Pwede? Kuya, hindi niya ako talaga Ay, Pinoy Sizzling Grills dapat mga girls. Bagayan na nakarecover kita pero di rin pagod baga kuan katil. Makulog-kulog lagyan pag ito. Di karasay nga. Mawapay. Atag pirin. Amit barrel. Mana? Loko na amit barrel. Tagpirang barrel. Oh. Pagyan na doon sa Okay. Tagpirang barrel. 250. Pero karasay. Susugba man. Amot marasa ginsusugba katima hatukan pakahatok pakaon ka na Allah gitu kayo daw mag girls abay nga bilagi abay nga ha may ha kita mo pag ginumdum pag ginumdum oops sige na mapilit mga baktas tapos pag makakasugat ka tadi at sangkay nga nagtitika ay okay ka dyan oo mula ini nagkikiang lagi hap gintuan na liwat. Nakakaungkitan isaw. Marasa mga isaw. Pinagbabawal na teknik. Oo. Okay.
Manu dinis, amo di manu dinis, titikarikula. Ako dito mau pa yung libak ano? Ano? Ako dito ganado. Ay. Oh hi mami. Oh mami. Sorry. Hi ma'am. Good night. Sweet dreams. Oh. Gawa sulod. Agi kayo nakakaon man kitahin pinagbabawal na teknik. Marasa man pinagbabawal na teknik. Oh, mamay kong pag papansin ito tuwan kalakat o makarawod. So nakakanto naman kita ano rito pakabisita. Uy, ano na? Ikain ka. Uy, okay. Paya. Oo. Ano eh. Tagpirang kandila. Di sangkay may dari di tag 5. May datag 15. Usa na nga tag 15 sangkay. Tag 5 lat at. Tag 5 sangkay. Basta Sige matira sangkay. Basta importante na alaga no. Oo. Alalakad ko ay. Maduhala. Duha malanak na purot. Tag sangkay. Kaya mo gudlan na torta. Tatagang ko inin bukat. Di man sangkay panyo. Ha? Niyatag ko niya. Ngayon. Oo. Aton nga ron nimo. Basta amo na iton. Ini kay tikadilot igkakaditalot inikan sangkay dawi. Oo, kan sangkay. Gino salamat sa iyo lo godoli wato. Magmamahal ito. Ipapalo ka pa namon sangkat. Gino thank you. Ano yan tatagal lugod yung sticker ani liwat. Matulog ito ni sticker. Dili na na. Kay Tunyo TV. Oo. Mga tigong ko din ginihaton. Ikalat portahan ha. Para't mga panulay di rin magkasulod doon. Al pagkat panulay kay panulay ako. Pumaniya. Salamat sa. Takay na nahatag kay Trulot panulay. Bye, thank you man ha. Thank you. Basta magsakay kita ha. Oo. Oy, ano rin ha. Mga turukubon. Ang mga karaunon. O mother, sige nga di kan kuan sangkay dawi. Oo, hangkan na nanay Ilin. Pastilan. Oy! Oo. May dana. Nagdara ko kay makaraw daim. Shout out. Oo. Shout out. Kapti lanay, kapti. Kapti ha. Oo. Shout out to grade 7 na Ginaldo. Kay ano nimo? Classmate ka. Ahin no? Grade Amon section. Ay mo section. Oh yeah. Ako sang kay Tonyo. Oh. Ako. Ayos. Thank you. Okay. Ika di ang tubig niya. Sang kay Tonyo. Ayun nga, sa'yo pag pinanumat. Thank you. Oh, thank you. Ayos. Hi, sticker. Kana? Oh, kana. Padot at puros mga. Ay, pero na, 7 minutes. Kapti yan ilat, kapti. Yeah. Oh. Madatot na lang kita dito. Datag ya. Ano inin? Bacaw? Dugo. Naaro ka, diri ka ngayon maarong ko na ito. Kas nala. Alas na lang. Ang nga rin yun. Josh. Diyos. Oh, thank you ha. Oh. Sige. Oh, ane. Ha? Uy, mapinga kulop mano. Ay, nagtuhi sangkay. Sangkay? O, adi man? Uy, adi man iba. Linda. Kapaday ito na not bag. Ito, ito. Mamay kala Darwin. Medyo nagatagay yung bukad. Darwin. Silada. Yan. Oh, mami. Tidak pa mo. Hindi mo ano yun, hatag nim. Wala, gadliwat na nahatag ka na lang.
Kitima dida. Oy. Oo. Matisugad luot kita. Madididi. Logod. Ako tumili yung mga palibre luwat. Kaya sulod la tao. Kung mapamisa ay maupay nga kulop. Tapos nan misa nga di gusto nga ni dinhi ko na pero may dinhira dinhi nag-uusa. Tapos adi pa ikuan ibata. Okay, ano kaya din hahawalan niya da ano tinukdaon. Diyan kita kan naniilin tapos masingad tulot kita dito. Oy, let's say alaga daw. Nakatukal-tukal ka no? Baga amo na sinising nga harang dunhan magpakasasala. Charot. Charot lah ha. O gito ini. Ato naka-live dito yun Baga ano rin yan pa. Okay ma, shoutout. Shoutout lugod anay. Shoutout kita ng makasangkayan. Shoutout kita mga nagkakawara nira, wal mga minahala kinabuhi. Gikalisang hira kay pinanggubo. Alit mo ta, di nakapot-kapot la tadi. Ayaw, Nakapot-kapot la. Oo. followers. Oo. Kopi tat dito pisto dito. Alagot kopi dito pisto. Away na dito. Hay na dito. Mati ko. Udoy. Ay, abado. Naglawsa rin kita. Naglaws. Naglaws ngayon kita. Adi. Adi hindi na naiilin. Oo. Di pa ako doon, natok daw. Man. Adi dito. Ani mo ito na nadigin kuan? Ang taga-bunta at taga-kuan kabuinan. Oo, ni mo gin budlagan hadi. Oo. Ang baga mahiligin to ba? Laki damot ko ano. Binamin. Yung Benjamin. Ay, ginoo ko. Igli gito inin kay balik na dito. May mga balik ka. Kaya makakaulan kita kansang kay Taniyo. Libre na ngayon nanot ko na no. Lapida no. Ah, Baga mo nakbati di sa era. mo daw kay pa-print design. Baga package deal. Ito na doon sa Lord. Need for picture at sana pa. There is the peace. Oo. Pamatiko. Nila kita gi-audiri dito kita patukal. Amoy nito pinagbabawal na teknik. Agi Jok. Oh. Manabi apoy. Dok. Madi. Opo. Ingay. Aduh, hari nga sumagi kami na nag-rosaryo. Atago. Doktora ko nanto doktora. Halo. Doktora Dona.
Panad to ng Batsmitan Elementary. So, ano? Okay. Uy, angkay. Amin din yan kanan kuan. Kadaan nga. Uy, bagagin rin nabit na gihap ano. Hina yan ay ha kay baga. Ay. Sakay ka tag-service. Hinay. Tag-service. Pengen kulop. Halusan kay po. Ay, mau pengen kulop mana. Ay, manramon. Istorya kami ni Ayan. Ani ko ni manramon. Manramon, manwaning. San Miguel. Bigyan pa. Oo. Para kita makatultul kung hain hey. Manramon. Maniraman waning. Doon pero nasa rin rin. Dida ba nung palapida? Ganado din nilawat. Baga karayag ni mo mag sauna bat. Pwede dadakala din mga kuan kandila. Papamalasong ka. So manramon. Manramon yan ni Raman waning. Mga high school kami tawag. Tawag naman ito the original Star Sun. Ay kikita kami ito gabi. Dadamo kami ulog kay pagsulod dito kay nasya kaya dito ng kwarto ni Ayan. Puno ay punuan na kwarto. Tayo nasingag to kay nakabrief lang mo pagtawagin ni Star Sun. Ito dulur manwaning liwat na hatsingan niya ito naabot at natabalay hatko. Oo kami din ni alabay nga ako ni yukila parentalon baga makabawi-bawi kita anaton kakulop pero kita makakani kakulop. May da ngayon din ha? Oo. Kung makita ka mo, may da mga inuwaw nga adi adi din na biyahe mahitungod kay ano man, ani ha? Man, free transport tuman may din free transport ano? Na inuwaw parahan mga ha? Ay oo. May din hinakasulod nga inwaw free transport para mga senior citizen. Oo. Kanan na kinita ko kan man Gina ano pa free transport sa mga senior citizen kanina gasikulaan to. Nagipapasakay ako. Naging ka. Gasikulaan. Kadi ko nung sakay. Gawas sulod lang na din itaw no. Tunyo. Oy mapinga gabi. Mapinga takna. Oo. Di gyapon ni Sir. Tapos ini tat ending dito sa plaza. Ang kanan dito luwat mga memorial dito. Gido mga. Napod kay ko siya. Mangurog naman kita ini. Police assistance. Kadri sir. Ambot niya kung baga pwede kita niyan makasakay na tape nga. Ay mapinga ko ano. Masakay kita niyan. Hindi nung kuriyan kita paglakat. Nakakapangigot.
May ini kanan duha o tulo ka adlaw nga baga pambantad ang mga pansyon. Oo, mga pambantad ang pansyon. Uy, may dagyapon di diniraan kanang tanawan emergency MDRRMO ang BFP. Oo. Shout out. Senyor, patay na. BFP. Oo. Yan, masakay kita ito nga kuan. Painuaw challenge. Digid kita pag-usahon yung baga sumakay ano. Ex-mayor. Oo, Rosie. Ito Gabi. Kasi yung Modisto. Namdam naman nakadta na luwat. So, dalo. Miss Connie Modisto. Ay, Tata Efren. Oo. Ay, Andy. Dilagip manit mga bukad do. So mapatukala na kita. Samtang baga diri pagod masirom. Otro kita din yan na pagbaluta ano ibaga ambot kun kay anong tigda mo lahi nag disconnect ang distance gihapon ano. Inabot lahi na 22. Ginrelink ta na yan aircraft. Anyway, adi na baga testing lagi tayo niya na. Di pa nga ni dumara. Amin tikad to na garawsan. So pa taritaason ta. Tapos sulsugon ta daw nga dito. Okay na. Makahurirayo ay na ini. Ay kanina 22 meters. O ginre link ta ni control nganan aircraft. So di na gud masyado makita ano. Anyway, patason ta pa outro bay kita baga sumampak. Tikad-tikad na dito agarawsan. Kinang lanon ngayon ni igkuan ano, link from time to time kumbaga i-check naton kung may the warning. Amin din yan ko ang junction. So gadini. So far baga very good hiya matraffic, no? Kita man natin iton kuan iton flow iton mga motor vehicle. Okay. Ori na takabti. Magamaserom na. So mabalik kita. All Souls Day yana. Kakulop All Saints Day. So nakagpatukal kita on mapawa ano. Iyan na kanan All Saints Day, All Souls Day. Baga night biliwat. Logad daw may pasugad pa. Durong karisaw. Mga turkubon, manggo-manggo. Ay, Brad. Sangkitin niyo. Oy, mapay nga gabi. Antami Food Hub. Diri food house ano pa man. Ori kita makasakay. Hulton ta masakay kita to para may datag hapon baga istoryahon. Hulton ta din ni. Bay pa to nadulong naduray haga. Daw ladi.
Ninayon turbine pa din nagdudurahiyag ba di ba na tupad tukan da barona. Uy, adaan kape. Oh, kapitan di kape. Oo. Ngan. Adihin. Ano ni? Kanang twilight. Oo. Mo pilotod tulog ano. May dabaga nagbuburo-bala bagyap nga sarakyan nga inuaw nga pre-transport. Oo. Para lang ito mga senior citizen. Una ko kanina, yun nag-orientremis na kanina ipapasakay ako. Orientremis. Hello. Orientremis. Oo. Lag. Ano? Ay kuko mo sa ingera pinting yan na dito Mexico mo tutira yan na dito mga kalag-kalag. One of these days aad kita mag buburo-balabag itong All Souls Day or itong kapiestahan dito amigo. Malay mo to niyo magulong Sabado daw. Atikan tanaliwat pag baka pag inumdum mural painting. Malay mo masingad to kita ito dito ba ito nga ako kay Mexico. Ang tinanonaan nga dito police adang puruton. Yan nakakita lang paklans pipikahan pa gat puruton. Tiyaw. Oo. Nakabot kita kanina nga ni. Oo, night shot lot to. Oo, kanan All Souls Day. Yan ang mahinahinan kita nga to plaza. Ito, di nagmimilawak to dito logo. Naduroy man. Barrel, ang buto may dapat nga na buwas. Mga buto may susugba. Naman? Ay, ano? Kasab tayo. Oo. Adi naman, damot uyab didi. Damot uyab. Lagi uyab. Oo, ha? Pinoy Grills. Pinoy Sizzling Grills Paris at iba pa. Ay ito doon. Balito ha. Okay, thank you. Magsangkay na kita. Upaya. Upaya. Balito, thank you. Bisangkay. Alright, Pinoy Sizzling ha. Adalag din na. Ay. Alahin na kita. Oops. See? Dito. Wow. Oops. Ay kita mo doy. Pero at least nakakuha gyapit ang top shot ko. Ang good man baga. Diri kay rayo kay pare natong blinkeran drone. Ani ka do pa. Ambot ano to nga unlink ano? Nag-unlink ya. Hinirayo, ore makarayo. Oy. Happy birthday ngayon, lover boy. Nagsauro gini kakulupan niya birthday. Marisa, itong tanawan. Oo. Tapos, sorry ha. Ada sering ha na may nag-comment ano. Maruruyag lang kamo ito na nagdudulong itong street light. Oo, kaya sering dapat ko no. Itong mga suga i-limit. Hindi ito pwede kay part ito aton ko ano, sangkay. Part ito aton development nga malamrag. Magmalamrag ito na aton bungto. Makulit nung kung nagdudulom. Oo, hindi ito pwede. Baga makuha lagi ito mga tinwas ng mga suga. Magsasaram pa kay kita ito. Oo, ito. Oo, makasagyan kita ka ng taxpayer, no?
But of course, kung nakikita natin luwat nga itong diri ahos ba? Diri ahos itong gingagastusan nga makita nga progresibo. Oo, itong itong punto diri nagdurulom. Oo, ha? Oy, happy birthday sa boy. Sugad dito nga istoryahon. So di niya buntay. Bisan sugad lahinin nga suga. At least mapawa. Kaya kung makulit nung kumasi magka-cut off. At babayaran. Ay ito ibubutang ng mga suga nga bumbilya. 50 watts. Sinya. Sorry sangkay. Pero anyway, imuton point of view, imuton kuan personal views. Alit. Kaya di na, makaroon ng gihap. Salit pagka suga dito nga pamaagi. Okay? Alright. Ay, kita yun na plaza liwat. Oo. So, kanan na. Pagkualatan ka ng mga Yolanda ini. Tinalis ng mo Lord, delete for picture sa na pagditilis in peace. Amen. Marami din eh. Kanan Yolanda liwat. No? Iwagod man din niya tigin na kuan. Lubong no. Salah siguro tala na. Again, this has been your friend from another stars. Iniin magpapabin lagi hapon yung abos niyo. Nga sangkay tonyo, good night, sweet dreams. Mama, chup chup sa medyo sisingan nila lagi hapon. Bisita nga ni kaya naman din yung plaza. Oo. Okay, bye-bye. Aki ang tintolo.